Ito na yung Manarilo. Yun yan. Ito po yung ibang kasama namin. Yes guys, for today's vlog ay i-review natin tong gamit kong camera. Ito ay ang SG4000R Action Camera 4K Wi-Fi. Yes guys, para sa mga nag-uumpisa pa lang, sa mga small YouTubers tulad ko, okay na po itong SG Cam na SG4000R Action Camera guys. Pwede na ito para sa ating nagsisimula pa lamang. Okay naman siya. Hindi siya totally shaky tulad ng ibang camera. And guys, ito mismo nakakabit sa bike ko guys. At ayan, hindi tulad ng ibang camera na ginamit ko dati na masyado siyang magalaw. So, sabing-sabi na tong SG Cam na 4000R. Hey mo guys, wala yan, talo yan guys. So, tutukan mo. Ay, siya. Yes guys, at nandito na naman ulit tayo sa IGA. So balik tayo sa ride guys at sa review ng camera natin. Bali 720 pixel pala yung ginamit ko dito sa settings nya. Yan, medyo malinaw na rin siya guys. Hindi ko siya sinagad kasi baka hindi ka ako kayanin ng editor ko. Kasi yung unang camera pag nag 1080p ako, hindi siya re-read dito sa may cellphone na gamit kong pang edit guys. Ayan, pero dito okay naman. Yung magkabilang gilid ay wide talaga yung pagkakakuha ng picture guys. Ayan, so okay na to. Bago ko makalimutan guys, kasama pala sa box yung charging cable, mga mount, tsaka yung pang waterproof na case ng camera guys. Ayan, kompleto rin siya. Pwede siya sa 10 meters yata na deep pegs underwater. Ayan. Pero sa atin guys, dito lang naman tayo sa kalsada, madalang tayo pumunta sa dagat, kaya okay na to. Wala na akong masasabi pa sa camera na to guys. So balik tayo sa ride. Ayan, ito naman guys, chill ride lang tayo dahil matagal tayong natenga, walang bike. Dahil for the past week nagpabunot tayo ng ngipin, kaya ito smooth lang na ride yung gagawin natin para hindi tayo mabinat, kaysa hindi tayo makapag-upload ng video guys. Kaya ito, chill lang. Kasama ko pa lang sa ride na to guys si Samuel Almandres ang nauuna, tapos si Gilo Barlongay, yan po yung pangalawa, si Arman Dave Alperez, yan po yung pangatlo. And guys, unti ko na nga palang makalimutan guys, may isa pa pala kaming kasama,
nawawala dahil nagmamadali yata. Nauna na guys, mamaya abulin natin para makita nyo. Siya po yung madalas manlibre sa mga tropa pag nagra-ride kami guys. Kaya maraming salamat sa iyo, Mayora. Ayan guys, andito na kami sa Dasol at kasama na natin si Mayora. Yan po. Yan ako kumain lang kaso dumi lang. Ako malugaw. Morning sir. Walang lugaw yata. Wala kaming nahanap na lugawan guys, kaya kumain na lang kami ng kanin. Tapos nagbiyahe na ulit pabalik guys after ng kainan. Tara guys, balik na ulit tayo sa Infanta.
Okay guys, salamat sa panonood ng aking video. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe and click the notification bell para updated pa sa susunod na video. Okay guys, thanks for watching. God bless us all. Bye bye.